Okay. Okay, start. Excited ako eh. Para magkaalaman na eh. Malambot. Tigas, ayos. Matigas. Wala matigas. Game. Start. Are. Tulungan ko. Tulungan ko. Tingnan na, may alarm eh. Ano alarm niya? Wait, stop daw. Oh, sige. Tingnan na, ubusin pa. May reading ba yun? Low pressure. Akin na, brother. May reading oil. Wala, Manggar pa dapat. Dali lang kayo. Ay, dati. Naman, ini-stack ko eh. Tuloy-tuloy ba yung andar nito, sir? Ha? Tuloy-tuloy yung andar? 0 PSI. Kailan yung ano niya, sir? Huling andar? Ha? Kailan yung huling andar? Right? Andar na nga kanina eh. Pero na yun. Ganyan. Iwas yan, sir? Ha? Ganyan? Grabe ka naman parusa. Kasi pag patayo, pangkalan niya. Dinis eh. Sus, ginoo. Tignan natin. Uy. Ba't Sabaw ng nyog. Sabaw ng nyog. Ay, wala na. Ba, tayo muna, brata. Wala, pure, sir. I-drain yan, sir, lahat, yung laman. Papadrain lang to, tapos diesel, sir. Oh, diesel na. Ano yung nasa loob? Kailangan tanggalin yan, sir, lahat. Tubig. Ano sa tubig? Tubig. Baka may nagkamaling sa... Saka yung, saan natin isalin to? Pwede na lang. Tapos na lang yun, sir. Busa lang dito? Oo. Sige, sinabi mo eh. Oh, hindi. Sisip-sipin naman yan. Ang ano ka yan, ang tayanay. Kaso hindi po. Kaso naka-video ka, brother eh. Picture, pero picture natin gumagalaw. Picture na gumagalaw. Naka-video ka, brother, tatapon mo dyan. Patay ka sa ano. Hindi po ako nagaya nito. Hindi? Hindi kaya to, marami to. Marami pa yan naman. Okay. Sa container siguro to. Ano, tatapon na natin lahat yan? Hindi naman lahat. Ano lang natin, drain lang natin yung tubig, sir. Ibig ay, diesel na yun. Okay na, diesel na. Diesel na ito. Kunti lang pala. Hindi, may tubig pa yan, di ang kulay. Wala na. Hindi, pero meron pa yan. Sige, tapon mo lahat yan, brother. Kahit yung kalahati niya. Paso yan eh, palitan natin. Wala na yun. Diesel yan. Yun lang talaga yung... Didrain ko rin doon sa house ng ano. Kaya naman. Ang return nito, meron din to. Pa. Meron pa?
Kunti na lang. Si... Start. Sige.